Hello guys, welcome to my channel, Nanay Tis TV po. Guys, ngayon guys, maglilinis ako ng ref dahil sobrang dumi na niya. Ayan guys, ang kapal na ng yelo. Walang kalaman-laman. Ayan guys, ubos na ang mga soft drinks ko. Samahan nyo ako maglinis ng ref guys. Nagdasal na, Nay? Ha? Nagdasal na? Nagdasal na? Oo. Akala nga ni nanay, mamayang hapon na. Nagdasal na? Oo. Maaga talaga din sila nagdadasal. Si Anita nga, isang nag-aaga ng merienda, wala. Si nanay nagtitigla ng Diyos, baso lagyan na ng kutsara. Siguro na si Nasmith. Si Anita sa lagasal. Ito lang kami ni nanay. Nagdasal mo ka na kasi. Pumasok po, ngayon, inilig si Anita. Nasa lagasan naman babae yun. Pero di siya pa naman kasi. Oo, narinig ko na lang nagdasal na. Tapos mo.
gusto ko.